Magandang araw mga kaibigan, ako si Jem at ito ang Tripla. Panibagong season na naman ng trip lang ang inyong matutunghayan sa araw na ito. Mahaba-habang bakasyon rin ang lumipas mula nung huling trip lang. Kaya naman ang pambungad nating episode ay dito mismo sa kabisera ng probinsya ng Ilocos Sur. Mamamasyal at ating sisilipin kung ano ang makikita at sikreto ng tuloy-tuloy na pag-unlad ng syudad ng Vigan. Villa Fernandina o Town of Ferdinand. Yan ang tawag sa syudad ng Vigan noong panahon ng mga Kastila. Ito ay bilang pagkilala kay Prince Ferdinand, ang unang anak na lalaki ni King Philip II ng Espanya. Ang syudad na ito ay nadiskubre ni Captain Juan de Salcedo noong June 13, 1572. Nakuha ang salitang Vigan sa pangalan ng halamang bigaa na nabibilang sa pamilya ng Gabi na noon ay maraming makikita sa gilid ng Mestizo River. Ang Vigan ay nasa ikalimang klaseng lungsod na may lawak na 28 square kilometers at nahahati sa 39 na barangay. Ayon sa pinakabagong census ng Pilipinas, ito ay may populasyon na 47,276 na katao sa 9,193 kabahayan. Ang syudad ng Vigan ay isang isla na napapalibutan ng 3 ilog, ang Avra River, Mestizo River at Guvantes River. Ito rin ang kabisera ng probinsya ng Ilocos Sur at dito makikita ang tanggapan ng gobernador ng probinsya. Itinuturing rin ang Vigan bilang sentro ng negosyo ng nasabing probinsya. Ang Vigan ay isang World Heritage Site. Ito ay ilan lamang sa mga Hispanic towns dito sa Pilipinas. Hindi mahirap puntahan ang Vigan dahil maraming iba't ibang bus companies na bumabiyahe ng Manila papuntang Vigan. At kung mabilisan naman ang gusto nyo, hindi rin ito problema dahil mayroon ding air transport at dito mismo sa Vigan ang paliparan. Pagdating dito sa Vigan, maraming hotels ang pagpipilian na makikita sa sentro ng syudad. Mayroon ding malapit sa Vigan Beach, tulad na lang sa Playa de Oro Resort na matatagpuan sa Barangay Mindoro. Ang hotel na ito ay pag-aari at nasa pamamahala mismo ng lokal na pamahalaan ng Vigan. Ang gusaling ito ay binubuo ng 29 na kwarto.
sa pagbabalik ng trip lang. Umpisahan na nating libutin ang mga pwedeng puntahan ng mga turista dito sa syudad ng Vigan.